Hi guys! Magandang araw! Gusto mo bang gumawa ng Gmail account? Pero wala ka pang registered phone number? Kung oo, ay tama-tama ang panood mo dahil ang ating Portuguese video ay sir ko ngayon kung paano gumawa ng Gmail account kahit walang phone number. Okay? I-start tayo. Puntalag muna tayo kay uh, Google. Exit lang. Ayan, si Google. Si Google dito sa taas. Click mo lang itong search. So, type mo yung create Gmail account. Ito, naka-type naka na siya eh. So, kiklik ko lang yan. Create new Gmail account. So, pag lumabas na yan, ito to. Click mo lang itong create new Gmail, new Gmail account. Tapos, dito sa baba, lalabas yung create account. Click mo lang yan. Tapos, click mo lang ulit yung create account. So, nag-search siya. ah, uh, ulitin lang, ulitin, ulitin. So, create account. Click, click mo agad para mag-create account siya. Yan. unang pangalan. Lumabas unang pangalan. Tagalog eh. Unang pangalan. So, ang gagawin mong pangalan, mas maganda, mas mix lang para mas madali mo siya matandaan. Pilido. Surname. Yan. So, sunod. Next yan. Subuan. Uh, November araw ibig sabihin ay yung date taon year ah uh, 2024 apor uh, kasarian lalaki o babae male or female yan sa english next munod ah uh, mo lang ito username so itong username So, username. Uh, gagawa ka ng username mo dyan. So, gagawa muna ako ng username. Ito, nakagawa na ako. So, ilista mo yan kasi para sure na sure ka na kung magsasayin ka, yan gagamitin mo. Okay? Size 2023 at gmail.com. Okay? Click mo itong next. Susunod yan. Sumunod. So, ibig sabihin na na ng user na ito. Subukan ng iba. So hanap po ng iba. Ibig sabihin na tayo ng iba. Gawa ulit ako ng bago. Ayan, dinagdagan ko lang siya ng 19. Try natin yan. Kung tatanggapin. Yo, hey, oh, dinagdagan na nga 19. Tinanggap niya. Ano? So yan, maglalagay ka na ng password ngayon dito. So maglalagay ako ng password. Type mo lang ito yung pakita para kita mo yung paglagay ng password. Password. Okay, yung password kong ginawa ito. Say say 2023-19. So, kung mapapansin mo, uh, word at saka sign number siya. Okay. Tapos, nakalagay ito. Confirmahin. Iko-confirm Iko -confirm natin. So, ilalagay ko ulit itong inilagay ginawa kong una. Sakay ko lang. Ayan. Ilagay ko na. Make sure lang na parehong-pareho yan para tanggapin niya ni Google. Uh, tapos, make sure na mailista mo ito, ano, may ililista mo yan o itatago mo yan para kapag magsasign in ka yan yung gagamitin mong password okay next tayo so, susunod okay uh, recover email nakalagay dito susunod so, kung wala ka pang email address idilaktawan eh, mo lang yan sa english yan ay skip wala pa tayong email address eh. ito pa lang yung unang email address na gagawin natin laktawan lang na yan yan, nangihingi na ng cellphone number ngayon. So, since wala pa tayong cellphone number registered cellphone number, so, lalaktawan lang natin yan o kaya ay skip lang yan. Skip. Sa English. Okay, so, sunod. Sunod na. I-click na itong susunod o kaya ay next. O, oh, may mga alatin tunay dito. O kaya ito yung rules ni YouTube. Kung may time ka magbasa, basahin mo lang yan. Tagalog naman yan. So, kung naintindihan mo na yan, since ito naintindihan ko na ito, kaya sumasang ayon ako. O kaya ay confirm ko yan sa English. Yan. Confirm na. Okay. siya. Nag uh, search na yan. Nag update na yan. Okay. Tapos exit tayo. Exit. Try natin mag-sign in ngayon kay Google. Okay? Ito. Magsasign in tayo. Tignan natin kung tinanggap yung ating ginawang uh, Gmail account. Okay? Dito. Tapos i-click mo na itong profile na to Yung sa taas, sa taas, sa taas. Okay? Tapos may click mo lang yan. So nakalagay dito sign in. Tignan natin kung makakapag-sign in tayo ngayon sa ating ginawang bagong Gmail. Sign in. So mahalaga na nakalista ang iyong ginawang password. Ano? Kasi magsasign in na tayo. Okay, mag-sign muna ako. Pasok ko yung aking ginawang uh, Gmail address na bago. Ito na yung aking ginawang bagong Gmail account. Subukan natin i-click ngayon itong next. Tingnan natin kung tatanggapin. Tapos, sinihingi na ngayon yung password. Okay? Enter lang yung ginawa mong password. Dapat nakalista rin yun, ha? Enter ko lang muna. Okay, ito na yung password na ginawa ko. Ito yung nakalista sa aking notebook. So, na i Enter ko na siya. Click ko lang itong next. Tingnan natin kung tatanggapin. Add phone number. So, nagahingi niya ng add phone number na naman. So, ang game mo lang, since wala naman tayong phone number, skip mo lang to, Skip, skip. Okay? Skip lang, skip. Kasi wala nga tayong phone number eh. Yan. No, yan na. Never lose your contact. Sabi, uh, turn on backup, don't turn on. So, lagay mo rin, don't turn on. Yan, nakalagay doon, napalisi na naman to. So, I agree lang, I agree. Tingnan natin kung tatanggapin, kung magkakaroon na tayo ng Gmail account, kahit walang phone number. Yun, nag-update na siya, Google service na. Yun, accept mo lang, accept, accept, okay. Lalabas yan, accept mo lang accept lang accept click na accept ayan tingnan natin kung itong... meron na tayo uh, ah tingnan natin na ah. klik click mo lang itong profile mo ngayon dito na yung lumabas, eh yun ito na yung ating ginawang uh, bagong gmail account ayan nakagawa tayo ng gmail account kahit wala naman tayong isinabit na phone number okay di ba so ganoon lang kadali guys ang paggawa ng gmail account kahit walang phone number na submit at ko sana kung may natutunan kayo sa video ito ay paki yung paki-like niyo naman at paki-share na rin sa iba at paki-click mo na rin yung notification bell para maging updated pa kay sa aking susunod na magagawing YouTube tutorial. At o kaya naman ay paki-click niyo rin yung subscribe para naman um, din yung aking subscription. Okay, di yun lamang at maraming pong salamat sa inyong panonood. Eh, exit na tayo exit, exit. So, yan. Ito na yung aking bagong gawang Gmail account kahit walang phone number. Okay? Hindi lamang po at maraming salamat sa iyong panonood.